Hello! Welcome back to my channel. Sa mga baguhan dito sa channel ko, pakipindot na lang ang subscribe button sa baba ng video at isunod na rin ang notification bell upang sa ganoon is ma-notify kayo sa mga susunod na mga videos ko. Huwag din kalimutan mag-like, i-share at mag-comment po sa baba. Ang pag-uusapan natin ay yung tinatawag na rolling store. Namroblema ba kayo? Dahil umaasa lang yung mga mahal nyo sa buhay sa inyong padala. O kay nag-iisip ba kayo ng pwede nyong pagkakakitaan kung makauwi na kayo sa Pilipinas o kaya'y pagkakakitaan na kinakailangan lang ay hindi naman masyadong malaking halaga. So ito po ay yung advice ko sa inyo. Yung rolling store na nagbebenta, no, na ang mga produkto mo ay yung mga niluluto araw-araw. Kagaya ng karne, kagaya ng isda, mga frozen, mga gulay, mga rekado, at mga kakanin o pangmeryenda na pwede mong isiksik doon sa gagamitin mo either na tricycle o kaya yung talagang pinasadya na pinagawa na pwede mong gamitin upang sa ganoon ay pwede kang magbenta kahit man lamang doon sa lugar ninyo na hindi mo na kailangang lumayo. Alam niyo, napakaganda po ito na negosyo. Kaso nga lang ay hindi ko po magawa kasi hindi ko po alam maggamit ng motor. Pero sabihin ko sa inyo, yung taga sa amin ay naging milyonaryo ng dahil lang sa ganito. Alam niyo kung bakit? Ano kasi siya? Umaga, every morning, ay pumupunta na siya sa palengke para bumili ng mga ibebenta niya, di ba? So, ikakarga na niya doon sa ah, pinasadyang parang ah, ah, kulong-kulong pero meron siyang silong, no? So, doon niya nilalagay. So, pagka alas 9 na ng umaga, ay andun na siya, nagpipitada na siya. So, alam na ng tao yung oras, no? Ng ang nagpapadaan na siya, 'di ba? So, yun ay inaabangan na siya ng mga tao upang sa ganoon ay para sa ulam nila ng tanghali. So instead na pupunta pa sila sa bayan, ay bibili na lang sila sa kanya dahil ah, dahil mas nakakatipid pa sila kaysa pupunta pa sila sa palengke na maghintay pa sila ng masakayan na ang tagal-tagal. So, yun. So pagka narinig na yung mga tao yung pitada niya, ay ibig sabihin ay naghahanda na, lalabas na yung mga tao para hintayin hanggang makarating ah, doon sa lugar ay doon sa parte nila. So yun. So ang dami, may mga hindi naman kadamihan, no? Kasi pagkatapos niyang maibenta, no, ng hanggang mga alas 12 siya uuwi o kay alas 11, no? Kung naubos yung paninda niya, ay pupunta na naman siya palengke upang sa ganoon ay magsusupply na naman siya para sa pang dinner, di ba? So yun. So, ang mga paninda niya, gaya ng sabi ko, ay iba't ibang klase ng isda, manok, karne ng baka, karne ng baboy, karne ng kalabaw, tapos mga frozen, mga gulay, mga rekado, mga mga pangsahog ng mm, mga pansahog na iba't ibang klase ng pansahog, mga prutas, at syempre may mga pangmeryenda pa na gaya ng sinabi ko. So yun, alam nyo na malaki ang kita doon sa
simple lang na negosyo pero malaki po ang kita. Kasi once na naging suki mo na ang mga tao doon, ay siyempre hinihintay ka nila palagi upang kung ikaw ay pagbibilhan. So, naranasan ko din rin yun, kaso nga lang gaya ng nasabi ko, ay wala po akong maaasahan dahil hindi ko po alam magpatakbo ng motor. So yun, kinakailangan kasi marunong ka upang sa ganoon ay ah, ikaw mismo, no, ang mag-supply, magbenta sa mga kabaryo mo na mga suki mo. So yun. So napakaganda po na negosyo aside na malibre po yung mga ulam ninyo araw-araw ay malaki pa yung kikitain mo. Kasi alam ninyo, ah, yun lang ang naging negosyo niya magmula noon. Pero tingnan ninyo, napag-aral niya lahat yung mga anak niya, tapos talagang naging milyonarya siya ng dahil lang sa rolling store na yon, yung pagbebenta ng mga ulam na kakailanganin ng mga tao. So, kung naghahanap po kayo ng negosyo, no, na hindi naman kailangan, no, yung malaking halaga na puhunan, kasi pag mabenta mo naman ay pwede ka namang bibili na naman ulit para sa panggabihan. Ayun ang maganda, yung rolling store, no, na nagbebenta ng mga ah, kailanganin sa pagluluto na pwede kang magrota ng umaga at saka sa hapon. So yun lang po ang mai-share ko, baka sakaling no ay magkaroon po kayo ng idea na habang nandito kayo sa ibang bansa ay pwedeng gawin ng iyong asawa o kaya yung mga mahal ninyo sa buhay upang makatulong naman sila na meron silang everyday na income at libre pa ang kanilang ulam. So yun lang po, and God bless po sa inyong lahat.